What's up guys? Welcome again to my channel. So, ayun dito, medyo maulan ngayon. Umuulan ngayon dito. So, medyo malakas din yung ulan. Ayun kung nakikita nyo. So, since maulan, nag-take advantage na rin ako. Kaya nagdidilig ako ngayon ng mga halaman habang umulan. Maganda kasi magdilig pag umulan eh. Hindi masyadong mainit. Kaya dilig-dilig muna. Ayan. It's a prank.